Magandang hapon, marhay na hapon, and good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa lahat ng mga tatay na, nagdadangog ngunyan, as in ang mga ACI family sa buong mundo, lalong-lalo na ang community ng Daraga, as in Naga, ACI family. So today is Friday, June 20, 2025. Day 2 po ng aming ACI Family Regional Convivence. Ongoing now. We'll be back agad-agad after ng aming usapang bukasyon ACI. Ang aming tema po ngayon ng ACI Family ay ACI Family Bridges of Hope. Romans 5 verse 5 remind us that hope does not disappoint us because the love of God has been poured out within our hearts through the Holy Spirit who was given to us. 2 days from now, we shall be celebrating the solemnity of the Corpus Christi, the body and blood of Christ, the reason for our hope. Jesus in the Eucharist, who is with us always to strengthen and nourish us, to give us meaning and purpose in our lives, and to give us hope. Last Friday, episode 41, ay pinamagatang, Yehey! Buhay na buhay ang simbahan! Wow! Ngayong hapon, episode 42, ay pinamagatang, hashtag, mga bayaning walang bantayog. Hashtag sa mga papa, tatay, dad, to honor our fathers. Last Sunday, we celebrated Father's Day. So ngayong hapon, ito ang aming Father's Day episode. Shout out sa lahat ng mga ama, papa, tatay, daddy dyan. Meron tayong 3 panauhin na espesyal sa amin na makakasama natin ngayon. Sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-hosts. Good afternoon, everyone. Sister Martha Hang. Shout out to all the ACI sisters on over the world and on those who are watching and listening our program this afternoon. We facilitate recollections and parents-students encounter. Please just message us if you are interested. And for young ladies, senior high school graduates, college students, and young professionals who are interested to serve for their vocation in life, you are invited to visit us at Santa Rafaela Maria Student Home, Sakpon, Daraga, Anbay. Please message us too. Kita Kiss. Maray na hapon sa Gabos, sa Giraray, Sister Net po, magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Shout out kay Hana, Belen Manhares, shout out kay Jel, may uninis na kasalukuyang nag-a-assist sa kanyang lolo. Congratulations sa mo ang first cousin, si Monsignor Vicente Ray Penagunda, who has been appointed as the team moderator of Cebu Metropolitan Cathedral. Congratulations, Mons. And then, at sa lahat ng mga sumusuporta sa usapang bukasyon ni ACI. Last week po, kung ang mga kabataan o young ones na ating panauhin nung nakarang linggo, ngayon naman ay pupunuin tayo ng karunungan o wisdom mula sa mga once young, ang ating mga tatay. Happy Father's Day ulit sa lahat ng mga tatay, labi na sa ako ang papa. Sabi nga sa kasabihan, experience is a great teacher. At mas lumalalim pa ito kapag ang karanasan ay pinagninilayan. At dito, nagkakaroon ng tunay na wisdom o karunungan. At dito natin masasabi that experience is the best teacher. Samahan niyo po kami sa aming episode 42, hashtag mga bayaning walang bantayog, hashtag papa/tatay/dad. At ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and ipakilala ang sarili. Ilang taon ka ng tatay? Ilan po ang iyong mga anak? At mag-shoutout na rin. Si Papa. Papa. Okay. June. Yeah. We'll start with Ricky. Para naka-freeze sila lahat. Oo, naka-freeze. Naka-freeze talaga?
Ano lang daw. Okay. So, nag-enjoy ba kayo, sisters, sa ating regional convivence with our ACI family? Yeah, it is inspiring to be with our lay partners in the mission. So Okay. Ano naman we yung feel t-shirt mo? hopeful, ha? Ang aking t-shirt ngayon ay tungkol sa bukasyon. Kakaba ka ba? So siguro meron kang calling galing kay Lord. So Kailan yung makinig. mangyari? Kailan mangyari yan? Ngayong araw pinag-uusapan, lalong-lalo na mamayang hapon po, na kung saan pag-uusapan ang tatlong klase ng bukasyon at para lalo nilang maintindihan kung saan ba tila tinatawag ni Lord sa tatlong bukasyon. So, may ACI Vocation Jamboree po mamayang gabi. Pwede pa pong magpa-register. Free registration po tayo, mga kabataan. Graduates ng senior high school and then college students and then mga young professionals po. Invited kayong mamayang hapon sa Santa Rafaela. Magpa-register po. Free po ang registration. Sana po makakasama namin kayo for search-in po. Vocation awareness po. Anong So, oras, welcome po kayo lahat. sister? Anong Oh, oras si sila? Papa. It will be at Sige. 5 p.m. po. Mamayang hapon na po yan. So, open pa. Ayan na sila. Okay. Wow. Maray na hapon, mga tatay, Kuya Hermie, Papa Adriano, Ricky. and Ricky. Sir Rizky. Si Kuya Ricky. Afternoon. Good afternoon. afternoon. Sa inyo. Okay. So, pwede pong magpakilala. Ipakilala ang sarili, ilang taon ng pagiging tatay, ilan po ang anak, at mag-shoutout na rin sa mga mahal nyo sa buhay. Sinong mauna? Si Kuya Ricky. Yan. Good afternoon sa inyong lahat and hello sa aking pamilya. So, ako ay ang tatay na sa 22 years. Tatlong aking anak, isang 22 years old at isa namang 18 years old at saka meron akong 11 years old. Bali, dalawang babae saka isang lalaki. Okay, So, yan. sige. So, shout out sa inyong lahat ng mga tatay din at Happy Father's Day sa inyong lahat. Yeah, thank you. Okay, si Papa Adriano, Papa June. Papa June, ikaw naman, magpakilala. Ilang taon ka na, pagiging tatay, at ilan ang anak? Papa June. Narinig mo kami, Papa June? So happy to see his daughter. Para naka-freeze. Papa June, Naka-freeze. naka-freeze. 60, Si ano muna, si Kuya Yeah. Hermie. 6. Daddy Hermie. Daddy, Sige, Hermie. pakilala ka muna. Ilang taon ka na tatay, pagiging tatay, at ilan ang anak? Ay, Naka-mute. na. Ay, naka-mute ka po. Oo, hindi marinig. Shout out din kay Jillian. I'm sure si Jillian. Jillian, ang apo ni Kuya Hermie ang nag-assist sa kanya. Jillian, naka-mute po kayo. Ah, Di pa marinig. need a microphone. No. Hello? Ah, Ako ba ipangutana? Okay, po. Sige, si Papa. Si Papa, si Papa. Okay, Kuya Hermie, si Papa June muna daw. Sige po. Sige. Papa June, ikaw muna. Ikaw na pa. Pakilala, Papa June. Ilang taon ka na pagiging tatay? At ilan ang anak? 3 years old. Kasi 3 years. Yung eldest 63. Ang eldest ko, 63. Chitty. Wow. Papa, pila nakakatuig na tatay, di ba 63 years? O 63 years na. 63 years. Okay. Yeah. Pila edad ni mo pa? Garon? Oh, 7. 87. 87. Ayan. Wow. Oh. Thank you. Ang pangalawa, 60 years old.
60 years. Okay? Okay. Pangatlo. Huwag na sabihin, Papa, ayaw nasulti ako edad. Okay na, Pang. Sa punso. Si Bunso. Si punso. Ayaw na. No need na. Okay. Kaya, Salamat, Papang. Okay, si Kuya Hermie naman po. Okay na, Papa. Thank you. Kuya Hermie. Di marinig, Jillian. Nakamute ka po, Jillian. Ayan na nga si Jillian, no? Assisted. this mute, no? This. Di, Papa. Okay. Hindi marinig. Walang sound kayo. Nakamute po. Hindi man techie ang ating dalawang seniors na mga tatay, pero punong-puno po yon ng wisdom. Oo. Yan. Kasi nga, experience is the best teacher po talaga. They can share with us a lot of things, pero pasensya na po talaga sa pagiging techie. At least nag-invite kami ng isang techie na daddy at nandito si Ricky. Sige po. Sige. Habang Kilala natin ang bunso ni Ricky. 'Di ba? Siya yung naging Mama Mary sa ating nung Christmas. oo. Talagang siya, all out ang support ni Ricky sa kanyang bunso. Yes. Sige po. Kuya Hermie, go na po tayo. Di marinig, Jillian. Jillian, para nakamute po kayo. Kuya Arthur. Kuya Arthur, saan ka na? Ayan. Kailangan daw po ng earphones. Si Kuya Hermie, marami pong anak, lahat. Ayan, naka-L na siya. Yeah. Sige po. So maybe we can Sige, we can we proceed. Oo. oo. So, in one sentence po, how would you describe the missions of fatherhood po? Oo. Sa karanasan mo po, paano mo po mailalarawan ang misyon ng isang ama sa isang pangungusap? Sinong mauna? Si Ricky muna. Sige. Aba. Okay, sige, Sige ako po. muna. So, ang misyon ng isang ama ay maging huwaran sa pananampalataya, gumabay sa kanyang pamilya sa pamumuhay na makadiyos at ipamana ang pag-ibig ni Kristo sa kanilang or sa aming tahanan. Amen. Wow. Okay. Papa, ikaw naman po, ano po ang misyon ng isang tatay? Narinig mo pa? Naka-freeze yata. Chair. Ayan. Gumalaw na. Anong misyon? Nakamute Nakamute din, din, Jel. Nakamute mo, Lolo Gang. Mission. Okay na. Okay na, from the... sugod, sinugdanan pang. Kanila, kanila. Okay na pa. Prayer, hard work. Mission ko ay prayer, hard work, sakripisyo para sa makaprovide sa pamilya, lalo na para sa pag-aral Mhm. kanila, magandang eskwelahan na will teach them the right education. Mhm. Kailangan nila. Kailangan nila good formation para sila ay maging mabuting tao at kanilang ibigay ang pagpapala sa Diyos. Amen. Amen. Salamat. Si Kuya Hermie? Kuya Hermie. Wala pa. Sige lang, mag-appear yan mamaya. Sige, we proceed. Okay. Ako na. Ano ang pinaka-memorable na sakripisyo mo bilang tatay para matususan ang pangangailangan ng inyong mga anak
habang sila ay lumalaki. Actually, in terms of the situation of Ricky, it's ongoing kasi his children are still in the process of growing up, no? But Kuya Hermie and Papa June, all their children, parang reminiscing ito. How were you? Ano yung mga memorable moments mo when your children were still growing up? Katong kag may pamipa, unsa man imong mga memories ng mga sakripisyo na gibuhat sa imong pagiging tatay? Sinong mauna? Si Lolo, si Papa. Okay. Sige pa, go Papa, go. Wait lang. Nagalag kasi. Nagalag. Quite early at 23, but I was already a college graduate working as a Firestone Tire Company. When I was working as a salesman, and my area was the whole of Mindanao, usually I was given good allowance, more enough to stay in a hotel, but I would rather stay in a cheap boarding house so that I could save more for my family, especially the growing needs of my children early on. We also put up a business, and I had to to juggle my time between our business and my work. and my work. No vices, no barkada. No nightlife, no vices, no barkada. I was all focused with my mission as a father, husband, and there was a time that I was a local member, had to facilitate cases in the barangay level, and eventually also I became a barangay captain. Yeah. But in all these But in all this, my family is always in my top list, with God with God as my guide. and Yeah. Papa. Ay, ako ay my memory with my papa no kay every time is his birthday, he would give us new damit, new dresses, all of us except siya. So he is that selfless po. He didn't think about his own needs. He always thought of the needs of his family. So daghang salamat kay Papa sa tanan sakripisyo nimo just to provide us not only material things but more importantly spiritual things po. He's a very prayerful person. So daghang salamat Papa. Si Kuya Hermie, Ka naman, Kuya Hermie. Meron na? introduce mo na. Ina? Okay na. Okay na po. Yes. May boses na. Magandang hapon po. Magandang Ako si hapon. Herminio Caceres, 77 years old, Yeah. naninirahan sa Sagpon, Daraga, Albay. Okay. May 6 na anak, Oh. isang babae at 5 lalaki. Oo. Ako po ay 54 ng taon ng tatay. As tatay, Wow, yeah. Tatay. Yan. Lahat na anak nakatapos na ano. Oo. Oo. Mm-mm. Lahat na may asawa. Isa lang po ang wala. Isang wala pa. Isang wala. Ilan na apo? May binatang. 7 po. Pitong Pitong apo. apo. Wow. 7. Oo. Matipid. 6 na anak, 7 lang ang apo. Pero Okay. worth many apo yan. And then, Kuya, ano daw yung mission mo as tatay? Paano mo siya ilalarawan? Para sa akin, ang misyon ng isang tatay ay tumayong halimbawa para sa aking mga anak sa pamamagitan ng matuwid na gawain ng isang ama. And then, ano yung pinaka-memorable na sakripisyo mo po bilang tatay nung lumalaki pa yung mga anak mo? Ngayon, lahat sila successful na. Pero nung mga lumalaki, ano yung mga sakripisyo nyo po? Isa sa pinakamalaking pagsubok
na naranasan ko bilang tatay, isang tatay, ay yung lumaki ang aking mga anak na wala ako sa kanilang tabi. Mm. Dahil sa nagtrabaho ako sa ibang bansa bilang OFW. Malaking tulong ang aking asawa dahil siya ang tumaguyod sa aming mga anak habang sila ay lumaki. Yan, naikwento ni Kuya yung mga paghihirap niya doon, yung mga creativity na ginawa niya just to survive. And then, ayan na si Kuya ngayon. Grabe Kuya, saludo ako sa iyo sa lahat ng mga sakripisyong dinaanan mo nung ikaw ay naging OFW po. And then Sa our gabay po ng Panginoon. Yeah, sa tulong lahat ng Panginoon, totoo po 'yan. And then our youngest father here, Ricky. Hello? Yes, so yung question sa sacrifice, ano? Yeah. So siguro isa sa mga sakripisyo habang nagsa-start pa lang tayo, no? Meron kasi akong time na nasa teleserye ng isang ABS-CBN and talagang pwede talagang magpa towards na pag-artista. Pero siyempre yung oras niya talaga, halos wala kang oras sa bahay, parati kang wala. And siyempre may asawa na ako at anak. So mas pinili ko ang career na makikita ko ang aking pamilya, something na hindi mawawala, no? At saka yung personal na magabayan sila sa kanilang paglaki, lalo na sa pananampalataya at sa tamang asal. So may mga sakripisyo din na tinitingnan, at saka syempre yung trabaho na ginagawa, something na yung magandang example din, at saka magiging buong pamilya. Amen. So pamilya pa rin talaga yung priority. Yeah. Yes. Pagsakripisyo ng karir dahil pinili yung mas mahalaga na papel sa pamilya, the presence, ano? The quality presence na yun ang basic na kailangan na ibahagi sa mga anak, lalong-lalo nang lumalaki pala. Ricky, So, pwede it's very ano? good. Sorry. Anong teleserye? Sa siya sa ABS-CBN, pero matagal na siya. Pwedeng kalimutan na. Nung kabataan mo? Matagal na rin. So, yes, mga kabataan pa. So, pero mga ano yun, may mga path na pwede pagpilian. Kasi, Yeah. yeah. Aha. Thank you. Sige. Thank you. Okay, so bilang ama, sa edad mong ito, ano ang nagbibigay sa iyo ng saya sa kung ano ang naging ang mga anak mo? Papa John, sa edad mo ngayon, ano yung nagbibigay sa iyo ng saya? Ano Sa ang mga, ano naging anak mo? Ano nagpasaya sa iyo sa achievement ng mga anak mo ngayon? Ano nagpapasaya sa iyo? napakata na po sa Adong, Audible po ba kami? Yes, opo, Yes po. opo, Jel. Clear po. ang nagbigay sa Saya. saya sa akin Yeah. at asawa. Sa 59 years ng aming kasal ay ang naging doktor ang aming tatlong anak Wow. at ang bunso namin doktor din at saka isa sa ninyo ngayon si Sister Nick. Isang madre. Happy kasi ibig sabihin noon na ay Close kami. close kami sa puso ni na Jesus at Mary. Yan lang ang Amen. Laging amen ang anak. Yes. Thank you, Papa. Sige. Kuya Hermie, Daddy Hermie, anong nagpapasaya sa'yo?
nagbibigay saya, kung ano na ang mga anak mo na ngayon? Pag binabalikan mo. Sa mga sakripisyo at Oo. pinagdaanan namin. Oo. Natutuwa akong makita na maayos at maganda Mm-mm. yung resulta ng pamumuhay Mm-mm. ng aking mga anak. Mm-mm. Yeah. Kumbaga, your sacrifices paid off. Oo. Kasi talagang nakita mo yung bunga ng iyong mga sakripisyo sa mga anak mo. Mga mabubuting anak, Mm. di ba? Oo. Gagaling pa lang yan si Kuya sa pagbisita sa mga anak niya sa abroad. Yeah. Di ba, Kuya? Kwento mo nga sa amin. Kasi more than Namasyal half. siya, oo. More than half ng mga anak niya Ay, ay nasa abroad. Oo. Germany, Naka-abroad. Oo. Yes. Sana ba US, South Si Africa? Hermie. Oo. Oo. Yes po. Karamihan ng mga anak. Germany, Oo. South Oo. Africa. So, yun na yung regalo sa gihirap niya. Ano? Oo. Thank you. Naging okay. Si Ricky. Sige. Si Ricky. Papa Ricky. Ikaw Yes. naman ngayon. Pagkamat, yung sa akin, medyo lahat ay nag-aaral pa, wala pang graduate. Yeah, yeah. Medyo malaking achievement din sa akin na masasabi kong bilang ama na nagbigay saya sa akin yung sa aking anak ay makapasa sa isang magandang eskwelahan sa abroad. Wow. Siya ay nasa Vancouver, Canada. So, isa siya sa magandang school, yung tinatawag nating University of British Columbia sa Sauder. So, yung iba ko namang anak yun. So, ang nakikita ko, yung nakakatuwa na tagumpay din ng bilang ama, ay natutuwa ka kapag pinipili nilang mamuhay na may pananampalataya, Yeah. at saka may malasakit sa kapwa, at saka may takot sa Diyos. So, kakabalik ko lang din galing Vancouver, nakikita ko yung aking anak na talagang nagbimisa pa at nagdadasal. Sabi nga niya, bihira na daw ang nagbimisa sa kanila. So, yun yung medyo nakakasaya sa akin. No? Kahit na sila ay malayo at hindi namin kasama, sila pa rin ay yung faith nila na instill natin sa kanila. Yes. Very good. Oo. So parang ang pinaka-consolation mo, hindi dahil nag-aaral sa napakagandang eskwelahan yung anak mo, kung hindi, mabuting tao sila. May relasyon sa May Diyos. relasyon sa Diyos, intact yung values ng isang Pilipinong Katoliko. Yes. Kahit hindi naman kayo, Yes. dual citizens yata sila. Oo, dual citizenship. Mm-mm. Yeah, yun ang pinaka-consolation na mabubuting tao ang mga anak mo kahit na nag-aaral sa ibang bansa. Yeah. Yes. Intact pa rin yung Christian values na tinuro mo. Eksakto. So, yun ang Yes. achievement Salamat. ni Papa Ricky. Yes. Okay. Thank you. Okay. Time check is already 1:35. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. For kids, mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatarabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Trying to be a blessing. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon Episode 42 na pinamagatang mga bayaning walang bantayog. Hashtag Papa, Tatay, and Dad. Okay, what is the most precious treasures that you have shared with your children po? Ano para sa inyo ang pinaka mahalagang kayamanan na naibigay o naipasa mo sa iyong mga anak at karapat-dapat na ipamana sa susunod na henerasyon? Sa henerasyon ng mga apo. Ayan, nandito si Jillian tsaka si Jelgel. Sige. Sinong mauuna? Ready si Papa? Papa June, the ready ka oldest, na? 87 years old. Oo, according to age. Sige, Papa. Go, Papa, go. Pinakamahalagang kayamanan na ipasa mo sa iyong anak na karapat dapat ipamana sa next generation, sa mga apo. Audible po ba? Opo. Yeah. Clear. Ang galing sa Diyos, galing kami ng Cebu. Na kaming kakilala sa Davao, pero tulad ni Abraham, naniwala ako na ipinadala kami ng Panginoon dito sa Davao as our promised land. Lumago ang buhay ng aming pamilya. He never abandoned us. Kaya yun ang inulit ko sa mga anak ko. Sa mga na manalig lang sa Kanya. Magpayaan. God is forever faithful. Ang lawa ang kaalaman ng misa, ng pagsimba, ay atin mas every day, kahit sa TV lang, every Sunday may
minister na nagbigay sa akin ng komunyon. Ako rin ay naging isang lay minister. Maraming taon din ako sa Redemptory Church. 36 years ako na lay minister. Kami po ay taga Cebu, and then nalipat kami because of the work of my father, and then dito lumago yung buhay. So, and we didn't know anyone dito sa Davao kasi lahat kami Cebuana. Tapos my father just really trusted. Bakit ko to alam? Kasi ito yung litany sa kabataan ng ama ko, sinusundo niya ako everyday. Ganun katyaga ang papa ko, everyday kami talaga sinusundo kahit na may business, may trabaho siya, etc. May time pa yan sumundo sa amin everyday. Tapos, yun ang inuulit-ulit niya sa amin kung gaano kabait ang Diyos sa amin na siyang gumabay sa buong pamilya. At eto na kami ngayon sa Davao. Nagaling kaming Cebu, so he would always liken himself like Abraham. So, lumaki ako sa ganyan na mabait ang Diyos at hindi pabaya, at He's a provident God. And Savior God, loving God, generous God. Yan yung mga imahe ng Diyos na paulit-ulit na inuulit ng tatay ko. Of course, now he's 87, but I still remember in his younger years, he would always repeat that as a litany. So, ako yung pasahero lagi. So, ako yung, minsan sabi ko, Papa, memorize ko din. Kailangan pa ba i-memorize? Joke lang. Yan po. Thank you, Papa. Thank you. Sige, si Kuya Hermie. O na dapat malapit sila sa Panginoon at tapusin ang kanilang pag-aaral. Yun lang po. Thank you. Okay, thank you. Sige. Si Papa Ricky. Yes. So, sa akin din, tama yung sinabi nila. Talagang ang pinaka, natin is yung pananampalatayang Katoliko. Yung pananalig sa Diyos, debosyon sa mahal na ina, paggalang sa banal na misa. Ito yung mga kayamanan na hindi natin kailanman maluluma at kailanman hindi mananakaw sa atin. Ricky, di ba lay minister ka rin po? Yes, I'm also a lay minister dito sa St. James the Great, Alabang Parish. Yeah. So, ang aking asawa ay Bicolana at ako naman ay dito talagang sa Metro Manila. Yeah. So, ilang ako taon ay lay minister din. How old were you when you started being lay minister? I think mga 3 years na. Pero during the time kasi before, lay minister na rin ako. Hindi ko alam kung kilala niyo si Father Fernando Suarez. Under ako sa ministry niya dati din. So, parang healing priest siya, pero the late, na siya, priest. So, wala na din siya. Pero nung panahon na yun, na rin ako sa lay ministry kapag nag-healing mass siya. So, yun. So, you started young. Yeah. Si Papa ko, sabi niya, 36 years. Medyo young. Yeah, medyo young. Yes. Young talaga. So, thank you. Sige. Thank you. Yeah. Thank you. So, paano naman binago ng pagiging ama ang pananaw mo sa buhay? Papa June. Papa June lagi. Ikaw mauna. According to age. Mas naging inspired ako na ibigay ang best ko sa trabaho at sa negosyo para di maranasan ng anak ko ang dinaanan kong hirap sa buhay ng kabataan ko. Lahat ng ito, God was there to support me. Yeah. Believe ako, saludo ako and I'm very proud of my father. He was very poor, as in super poor, but he really did his best na makatapos. Naging working student, etc. Kaya
he really wanted the best for us. Kaya naging doktor kaming tatlo. And for him, that is really his greatest achievement sa mga anak niya, dahil alam niya yung pinaghirapan niya. And yun, balik-balik din yan sa amin kung yung kahalagahan ng edukasyon. Yun yung natutunan ko din nung bata pa ako, na magpursigi talaga. Kaya nagpursigi sa awa ng Diyos, kaming tatlo nagpursigi din po talaga. Kasi yan yung talaga ng tatay namin, na kung ang pwede lang magpabago ng buhay is really education. Kaya nung kabataan din ng ama at saka ng mama at papa ko, they also got scholars na paaralin, kasi kung parang matawag niya, paying it forward, na kung ano yung naranasan niya noon, na nakapag-aral siya, na hindi hadlang ang pagiging mahirap po sa pag-reach ng dream ng but always because of the Lord. Yan ang lagi, na it is because of the Lord, na kung ano ba itong blessing na meron ako. Kaya nga ako nagmadre, kasi sabi ko, grabe, blessed na blessed kami, starting with the history of my father, na kung paano siya ginabayan ng Diyos. Kaya yung feeling ko na, Lord, how can I repay the Lord for all His goodness to me? Kaya sabi ko, hindi pwede yung example, JVP lang, 3 years o isang year na contract, no? So sabi ko, I think the Lord wants all of me. Kaya sobrang blessed, feeling ko sobrang blessed, starting with the story of my father. Kaya heto ako, sa magmamadre, out of gratitude, sobrang gratitude sa kagurangan. Po. Thank you. Si Kuya Hermie. Simula nang ako ay maging tatay, ang tanging pananaw ko sa buhay ay ang mapagtapos ko sila ng pag-aaral at maging mabuting mamamayan. Yan lang. Yeah. Amen. Yeah. Kasi nang marinig ko si Kuya nung isang araw, nagkwento siya, hindi siya nag-aral dahil sinuportahan niya yung tatay niya para yung ibang mga kapatid niya makapag-aral. So sinakripisyo niya yung sarili niya for his other siblings. So ganun ka dakila ang puso ni Daddy Hermie. Kuya, di ba kayo? 10 na magkakapatid? Yeah. 10. Siya ay pang-anim, tama po ba? Pang-apat po. Pang-apat. So yun. 5 lalaki at 5 babae. Yeah. Very good. His mother just passed away, and then kaya we went there sa kanilang lugar, and then his mom was 101 years old. Yan, nung kinuha ni God. Yan. Galing. Salamat po. Sige. Salamat, Kuya. Daddy Ricky, paano nabago ang pananaw mo sa buhay bilang isang ama? Yeah. Bagaman no, nagsisimula pa lang, malayo pa din tayo, wala pang nakapag-graduate din at nakapag-asawa. Siguro yung sa akin lang, umiikot lang siguro dati sa aking puro mga pangarap at sa pagiging single. Pero bilang ama, natutunan ko yung at saka married, natutunan ko mahalagang sakripisyo, panalangin, at pagtuturo ng kabutihan, sapagkat ang daming, kahit 3 man sila, parati nakatingin yan sa amin, at sapagkat yung number 1 talaga na sa akin, I always look at it na parang this is like a transient world. Ang importante, hindi talaga yung nandito. Lahat to madaling mawala at nawawala. Pero yung lahat kami, umabot sa heaven, yung kumbaga yung kaluluwa namin binabayan ko patungo sa langit. So yun yung important sa akin so lahat to talaga ay parang temporary, and whatever that yung pagiging sa akin is yung pagtuturo talaga ng kabutihan at huwag mawawala ang Diyos sa Diyos, kasi ayoko na kulang-kulang kami pagdating sa langit. So, yun. Ang galing kasi usually mga sa edad mo, Ricky, hindi pa nag-iisip ng ganun. Na parang yung gaano kahalaga yung life, eternal life na that's awaiting us. Yes. Bira, wow, talagang young.
Thank you. Pero ngayon, wala na talagang age na pinipili. Marami akong mga kabatchmate ngayon talagang nauna na sa atin. Meron din akong pinuntahan lang na wake ngayon na yung anak niya, 20 years old, namatay na. So, nandun lang ako nung last week. So, hindi mo masabi, no? Hindi na ngayon dahil sa age na umaabot ng matatanda. Pwede mauna ang anak, pwede mauna ang paglabas natin, it's always a risk. So, hindi na siya somewhat na parang, matagal pa naman ako sa ako mag-isip ng ganyan, maganda yung very equipped ka at lahat ng pamilya mo, especially ngayon, kahit bata pa kami, watak-watak na, yung aking anak hindi na namin kasama, medyo nakasama lang namin hanggang 17, 18 years old. So, pwedeng maging ganun din ang aking dalawang anak na mawala na after a few years. So, very important sa akin yung pinaka-core. And we don't know life. No, nobody has told us of how many years even our children's life. And yan, so yun. So, salamat din, sister, sa pag-acknowledge nun. At talagang yun yung important sa akin. Salamat. Galing. Talaga sinusolidify yung pundasyon habang nasa inyo pa, kasi pag college na o senior high, gusto na they usually study abroad na. Kaya talagang starting them young. Yeah. It's good to sana marinig to ng maraming kabataan na wala na sa edad yon, na parang so too young to think about that. Dito na muna mag-enjoy na muna tayo ng here and now. Pero tama yung sinabi nyo, sana po marinig ng mas maraming mga young people din. Yeah. At mga tatay po. Sana yung mga tatay, lalo na yung mga young tatay, umpisahan kung ano yung halimbawa mo, kung paano mo tinuruan na ilapit sila sa Diyos. Kasi nga, sabi mo nga, hindi mo hawak ang kanilang buhay. Paglabas ng bahay, hindi mo na alam. So, pero kung may Diyos sa kanila, you feel safe, di ba? Kasi pinagkatiwala sa Diyos ang mga anak. So, napakalaga po yun sa pagpapamilya. Okay. Okay. How do you show your support to your children now po? Paano mo pinapadama ang suporta mo sa mga anak mo ngayon? Papa John. Shout out kay Kuya Ramir. Oo, naku, grabe, laking tulong kahapon. Ilang oras nagstay sa amin para lang ma-ensure na maganda yung audio namin sa aming opening ng aming ACI Family Regional Conference. Sige. Papa June. Papa June. Papa June. My beloved Papa. Araw-araw. Ako nag-pee every 2 hours. Wow. Para sa mga anak ko, mga puso, anak ko. Successful. Maging successful. At saka, ang akong apo, si June baka tawagin ng Panginoon na mapare. Wow, yeah. Pagdasal para may pari pa rin sa pamilya. Bilang madre. 40 ang nakaroon Ngayon. Pilok. Law school. Law school. Pilok. Tapos na ako regular na baka makapasok next year, mag-board na siya. Kapasa sa bar, yan. Si Jel, yan. Oo, araw-araw yan nagdadasal si Papa, kasama na ang anak niyang madre, dinadasal niya araw-araw. Totoo po yung sinabi niya, 2 hours po talaga siya nagdadasal. Sobrang late na yan, late night, nagdadasal pa yan. And talagang very pious, sincere yung kanyang dasal. Salamat Papa sa lahat ng dasal. Who's next? Kuya Hermie. Ang tanging suporta na may papamdama ko sa aking mga anak ay ang pagtulong ko sa kanila habang sila naman ay nagkakaroon ng kanya-kanyang pamilya.
nasa anumang oras, araw o panahon. Alam nila may tatakbuhan silang magulang. Araw-araw din po nagsisimba to si Kuya Herbie sa aming chapel. Yeah. Yeah. Aming sakristan. Kuya Hermie, salamat. Sige, sige. Ganun po. Ricky. Yeah. Sa akin naman, lagi akong nananalangin para sa kanila tuwing umaga, gabi, at sa bawat misa. Ngunit sa higit pa ron, sinisikap ko maging present. Never akong nawawala sa kahit anong tagumpay nila, kahit anong hirap, at anong pangangailangan. Parati ako nandun kasama sa patnubay din sa Diyos. Wow. Oo. Itong Bible passage, kahit sabihin nyo lang yung line ng passage, one line na po, you don't have to explain. Ano po yung Bible passage na katuwang mo sa buhay sa pagtaguyod ng iyong pamilya? Bible passage po, kahit isang line lang po, isang passage ng Bible, isang verse. Papa? It's good to give thanks to the Lord, to sing praises to the name of the High, to declare the steadfast love in the morning and the evening is thy light. The music of the lute and the harp, the melody of the lyre, for thou, O Lord, hast made me glad by the word. At the work of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. The dumb man cannot know, the stupid cannot understand. Memorize. Memorize si Papa ang Salmo 91. Ah, yes, Psalm 91. Psalm 91, yes. Saltalo pa tayo nito. Si Papa. Yan ang kanyang favorite, hindi lang verse, the whole Psalms. Okay. chapter. Amazing. Chapter ba? Oo. Amazing, Papa June. Okay na. Ito Okay na pa. pa. God is my refuge. Yeah, Yan, yeah. Psalm 91. Opo. Thank you, Papa. Sige Kuya po. Hermie. Daddy Hermie. Sa araw-araw naming pag-rosary, naging gabay ko ang mensahe sa libro ni Sirach chapter 25 verse 1 na ang sabi, may tatlong bagay akong kinagigiliwan na kinalulugdan ng Diyos at maganda sa paningin ng tao. Ang pagsusunod-sunuran ng magkakapatid at pagkakaibigan ng magkapitbahay. Ang pagmamahalan ng mag-asawa. Wow. Yeah. Very Amen. good. Thank you. Thank you. Ricky. Ang favorite verse. Sa akin is as for me and my house, we will serve the Lord. Yung sa Joshua 24:15, if it does not please you to serve the Lord, decide today whom you will serve. As for me and my house, we will serve the Lord. Wow. So ito yung paalala ko araw-araw na aming pamilya ay hindi lang dapat mabuhay ng maayos kung hindi mabuhay para sa Diyos. Amen. Yeah. Thank you. Okay, so ano po ang sikreto mo sa pagiging isang mabuting ama? Kabilang ba rito ang pakikipagtulungan mo sa iyong asawa bilang isang team? Papa June, anong sikreto mo bilang isang napakabuting ama? Kasama ba dito yung inyong asawa, pinakamamahal na asawa, Mama Anita? Mama Anita. Bilang isang team, nagtutulungan sa pagtaguyod ng pamilya. Ang masabi ko lang sa aking asawa nung sa kabilang buhay na 5 years ago, perfect partner. We were a team sa pagpalaki ng mga anak ko. Nag-uusap kami palagi, kaya isang desisyon lang naririnig nila ng mga bata sa sila kasi we consulted
each other sa lahat. She was my best friend. Kumpilanti, rolled into one. Di kami nag-aaway. Nagmangaan. Nag-aaway kami. Nakita ng anak namin na nag-aaway dahil kami ay nagbigayan, nagkaintindihan kami. Summing it up is really, I think, witnessing. Witnessing of team working, and then yung dialogue of life, grabe. Communication. Kaya isang walang competition na parang ako yung tama, walang ganun. Talagang yung witnessing, nagkakaisa sila. Yun yung pinaka sekreto ni nakita Papa. namin sa mga magulang namin. Yeah. Thank you. Thank you. Sige. Si Daddy Hermie, ano naman sekreto mo? Ipinaubaya namin sa Panginoong Diyos ang aming mga pangarap para sa aming mga anak. Sabay ng pagsusumikap at sa pamamagitan ng aking pagsilbi sa Santa Rafaela bilang mas lalo kaming napalapit sa Panginoon na siyang gumabay sa aming pamilya. Amen. Salamat. Thank you. Okay. Sige. Si Papa Ricky. Yes, ang sa amin is nilagay namin ng Diyos sa sentro ng aming pamilya. So, yun ang pag-iisa ng sakramento ng kasal at ang mission namin sa pagiging magulang. So, ito yung lagi naming katuwang yung aming yung Diyos ay nakatingin parate sa amin. Saka, yun din yung talagang teamwork at saka yun lang, hindi rin namin pinapakita na nag-aaway kami kung kailangan kami magkasagutan o kung ano man. Hindi siya nakikita ng mga bata. Kasi alam namin ang pinaka-foundation is yung talagang magulang na nagsasama ng maayos. Dito nga sa school ng aking mga anak, kapag hiwalay ang magulang, medyo hindi nga maganda, pero Katolikong school, pag kayo ay hiwalay, hindi kayo pwede sa school na yon. Kayo matatanggal. Very different because sabi nga nila, hindi nila alam kasi daw kung paano palakihin ang isang bata na hindi buo ang pamilya. Hindi naman na sinasabi natin maging righteous or what, pero very important yung foundation ng mag-asawa. Kapag yan ay nakikitang hindi okay, lahat ng children ay magkakaroon ng malaking problema. Hindi naman sa sinasabi natin ano yung mga ibang walang pamilya, pero talagang edge ang may mag-asawa at saka yung talagang nakikita ng mga children na nagmamahalan at mahalat ang isa't isa. Yun ang magandang ipamana at ipakita sa kanila dahil paglabas nila talagang yung sabi nga nila pag magulo sa bahay, kawawa ang anak. Yan ang number one. Kahit na yung pagminsan nagkikissing-kissing, ganyan, naiinis sila, pero sa loob-loob niyan, ang tuwa niyan, ang saya niyan ng mga anak, hindi man nila pinapakita, pero talagang iba talaga. So, yun yung namin, very important. We do not show whatever man nangyayari between us. Pagkaharap namin sila, wala silang as much as possible makikita. May isang line lang. The greatest gift daw po that a daddy, that a father can give his children is to love their mother. Totoo talaga yan. Oo, totoo yan. Totoo. That's number one. Yes, that's true. Yeah. Nakikita yun ng mga anak yan. And talagang iba din ang respeto nila kapag nakikita nila yung father nila na minamahal sobra ang kanilang asawa. Yeah. Okay. Salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo. Salamat sa ating mga bisita ngayong hapon. Papa Jun de la Serna, Kuya Hermie Cáceres,
and Ricky Ocampo, at ang inyong lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Marta. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. See you. Salamat din. Salamat. Thank you so much. Salamat po. Bye-bye, Papa. Sana nakatulong. Kuya. Oo, Bye. malaking tulong. Malaking tulong po. You inspired people. Opo. Yeah. Thank you. Papa. Magandang hapon. Magandang hapon. Trying to be a blessing.